sus day, angko na lang talaga tayo day na day off na lang talaga nagpapasaya at nagpapakilig sa atin day, oo. Siyempre naman mo talaga mga day, no? Sa 6 na araw na taga-kuskus natin sa bahay ni amo day, siyempre, kailangan nating mag-enjoy-enjoy. Hoy, lisod pa duglit mag-enjoy-enjoy day, mabuang tayo day. Malayo na nga tayo sa ating mga pamilya day, i-stressin pa ba natin ang ating kaugalingon day? Siyempre day, pag nag-day off ka, i-enjoy mo kung ano yung gusto mong gawin day. Mag-happy-happy tayo. Siyempre day, no? Kahit sa isang araw ma-relax man lang ang ating utok brain, oy. Hoy! Kaya wag natin pa-stressin masyadong atong kaugalingon day, no? Kasi malayo tayo sa ating mga mahal sa buhay day, kaya kailangan natin i-relax at kailangan peaceful ang ating utok mind day. Ayan day, nandito nga pala kami dito ngayon sa Central day, nga. So hindi namin alam day kung anong lugar na to dahil inikot talaga namin ang buong Central day, kaya hindi pa man namin naikot dito. Ay grabe naman talaga day, pag ako nakalabas talagang wala talagang bukas day, kaya sobrang saya ko talaga pag ako nakalabas day. Para talaga na-relax ang utok brain ko day pag ako nakalabas dahil napagod talaga ako, kakaharap na lang lagi day ang inuduro day, ang map, ang vacuum. Ganun na lang lagi ang kaharap ko day sa 6 na araw. Kaya nga naman ang inday nyo day, oh. Tingnan nyo naman ang tingsi day, abot talaga tinga ang katawa day, oo. Kaya ayan, naglakad na kami, papunta daw kami doon sa Central, pinaka-sentro talaga day. Pupunta daw kami doon kung anong meron doon. So, tay, ginoo ko day, ako lang ba dito ang nakapansin day, no? Na pag nag-day off ka talaga, na napakabilis naman talaga ng araw day. Parang kalabas mo pa lang, gabi na agad. Alam niyo ba mga day, no? Inisip-isip ko na lang talaga pag ako nakalabas day, tinamad na talaga akong uuwi day, oy. Kaya gusto ko talagang magpasaya-saya pa day. Gusto ko yung 3, 1 week na day off. Hoy! Asa man tayo makakita ng ingana day, nagbuot-buot man tayo ng desisyon ng sariling atin day. Ay sos day, kaayahay ba po di mong taglima tagtulo ka di off day. Na pag ulit siguro nato mauli na tagpinasa ni di oras day ba. Samtang nagalakad-lakad nga kami ditong kasama ko day, ay meron pala na talaga ditong free na zumba day. Karami naman pala ditong nagzumba-zumba, oh. Dito sa harap to tayo, sa gilid to ng General Post Office dito sa Central day. Marami naman pala talaga dito. Kaya sinabi ko nga ng kasama ko na tara, magsali-sali muna tayo dito kay para pawisan tayo, kay sobrang lamig talaga. Ay sos ning akong kauban day, kay maulaw man daw siya, mahiya man daw siya day. Oy, kay gusto ko talaga sumali day, pero nahiya man siya day, kaya ayan, nag-video na lang kami sa surroundings day. O diba day, pag day off mo day, pwede ka ditong sumali sa Zumba day, walang bayad to, free lang, kahit saan ka, pwede ka lang magbaon pag lumabas ka day. Mga iba nga dito day, nagadala nga sila ng tent day, no? Kaya nagtayo lang dito sila sa gilid day. Sos day, pastilan dolor, kay ginoon akong kauban na maulaw daw siya, kay mao di ay, kay gusto ra siya musayaw, iyaha day. Kay may sarili siyang desisyon day, oh. Kaya tingnan nyo naman, videohan ko daw siya day, ganito daw ang action niya, hindi daw siya gagaya sa Zumba, oh. Pak, sino ka dyan? Bot talaga day, pag ito kasama mo, wala talaga yung stress mo day. Kaya ayan, oh, may sarili siyang action day. Kaya ayan, nag-video-video nga pala kami dito day, no? Kaya natuwa man pag kami dito day, pag tingin namin sa gilid day, may mga ibang lahi ding nakikisali sa Zumba day. O siya mga day, that's it for today's video day. Kay murag ganahan na mag-appeal day, ma-appeal na siguro may aning ni Zumba day. Thank you for watching. Don't forget to follow.